Ang Florante at Laura ay may tatlong pangunahing bahagi na binubuo ng magkakaibang bilang ng saknong. Sa unang bahagi kay Celia ay may dalawampot dalawang saknong. Sa ikalawang bahagi, sa babasa nito ay may anim na saknong at ang puno ng salita ay binubuo naman ng tatlong daan siyam napot siyam na saknong. Sa kabuuan... Ang Florante at Laura ay binubuo ng 427 saknong. Dahil ito ay isang awit, ang bawat saknong ay binubuo ng apat na taludtod na may sukat na lalabindalawahin o labindalawang pantig. Kung susumahin, ang apat na raan pitong saknong na may tiga-apat na taludtod ay may isan libo, pitong daan, at walong taludtod sa kabuuan ng Florante at Laura. Lahat ng mga ito ay may lalabindalawahing sukat o may tig lalabin dalawang pantig ang bawat linya o taludtod maliban sa isa. At ito ang ikadalawampot dalawang saknong ng unang bahagi na kaiselia. Partikular sa huling taludtod na kung saan ay ito ang mababasa, ang tapat mong lingkod na si FB. Okay. Isang palaisipan ang huling linya ng kaiselia na kulang ng isang pantig. Parang napaka-imposible kasi na na-overlook ito ni Balagtas dahil ito ay nasa unang bahagi pa lang ng Florante at Laura. Para sa akin, sinadya ni Balagtas na kulang ang sukat ng huling taludtod ng bahaging pag-aalay niya kay Celia na kung saan ay nandon ang kanyang inisyal para ipapansin o bigyang diin ang kakulangan sa buhay niya dahil sa pagkawala ni Celia